Hi guys! Welcome back to my channel. This is Leo Lacuachero. Again guys, kung bago ka lang sa aking channel, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, subscribe na! Guys, ang gagawin natin ngayon is exploding watermelon. In Tagalog, papasabugin natin tong watermelon gamit ang rubber band! Oh my God! Yan guys, medyo masakit siya sa kamay. Agad gusto mo tumulong? Gusto mo tulong lang. Pasabugin natin. Aray, ang sakit. Ang kira pa. Take a step back to see the truth Bet pa more? First time ko pa. distance you can Guys, masakit sa kamay. Ouch. you and me meant to Yan guys, siguro mga 20 na yung rubber band na nailalagay ko. forever free. Masakit siya sa kamay. Namumula na yung kamay ko guys kung nakikita nyo ko. At pinagpapawisan na po ako. Ang hirap kasi maglagay ng rubber band sa watermelon. Natatakot ako kasi lumilipad siya. Baka matalsikan yung mata ko. Takot din si Agatha maglagay kasi baka masugat yung kanya magandang daliri. Yan guys, 30 na yung nailalagay ko na rubber band. Sa tingin nyo guys, puputok ba to ng mga 200 rubber bands? I'm just sitting here. Yan. Comment down I below. got time. Sige, watch lang po kayo dyan guys. Clear to see Yan. from up here. The world seems Abangan nyo small. lang kung puputok ba siya. We can sit Yeah. together. It's so beautiful. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go, Sakit. take a step back Ay. to see the truth around you. From a distance you can tell. Sana sumabot. Meant to be in the great outdoors, forever free. Guys, nakaka 200 rubber band na kami. Sakit ko sa kamay. Meant to be Ito, malapit ng in the great outdoors, forever free. sama ko na naman si Sister Darren. Aray ko. Ayan guys, masakit siya. Aray. Sasalubungin natin si Bagyong Rolly. Oo, I'm bukas. just sitting here. Ito.
I got time. Bagyong rolling. Yan, bukas. Clear to see. Kaya nagagawin Ay, nila ka naman ito. sa mga fans mo dyan, mga nanonood. Hi. Lakasan mo. Lakasan mo ang boses mo, Daryl. We can sit Hello lang, talaga. Yes. It's so beautiful. My You and me Ay, okay. meant to be. Sabi niya. Yan guys, nagko-compress na Great yung outdoors. watermelon dito. Lumulugo na. Forever free. Yan, malapit na siyang sumapog. Sakit siya sa kamay. Sa mga bata po, wag pong gagawin itong ginagawa namin sa pag wala kayong kasama nakakatanda sa anong katarantaduhan na naman po sila gagawa. Kasi Lego na ko siya. Distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me meant to be in the great Guys, may outdoors, naririnig ako sa loob. forever free. Naririnig ko, nagkakrak yung, parang nagkakrak yung naman niya. Malapit naman ang logo. God. Pakinggan. Bag! Like a bird on a Doon ka tree. nga, Daryl. Okay. Ayan. I'm just sitting here. Tatatawa ko kay I Daryl. got Tatatawa ko na time. Yun. It's clear to see from up here. Tingnan mo, sasabog ka siguro. The world seems small. Bah! We can sit together. Ay, It's so beautiful. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. Sasabog na daw siya. mamaya na konti. Sasabog na. Guys, nakaka 400 rubber band na po kami. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth. Sakit siya sa kamay. Guys. Ayan, napulang-pula na yung kamay ko. From a distance you can tell. You and me meant to be Sumabog ka na. in the great outdoors, forever free. Si Daryl. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. Lapit na magsasabog ko. Parang bakla kayo na yun. Natatamad ka na. Dahil. And guys, tattoo na ako. Like a bird on a tree, ouch. I'm just Ang sitting hirap naman pa sa bukid. Ibagsak ko na lang kaya. It's clear to see Lapit na, titingnan mo.
From up Lapit na yung sumama ba? the world seems small. We can sit together. Yan guys, malapit na. So beautiful. 450 na guys. Oh my Malapit na mag God. 500 rubber bands na ilalagay Oh my sa God. paglalagyan sa promoy. Great outdoors. My God guys. Tingnan mo naman. Ang watermelon, ang ano na. Lapit na sumabsa. May cut na. Ay, Guys, makikita nyo, tumutuloy na yung may ano na siya, may cut na siya. Yan na. So, pag masa, ano na, Times you need to go. lapit na Take yung a step sumasabog. back. guys, may crack na siya, lumalabas na yung katas. Around you. From a distance you can tell. Nararamdaman ko guys, ano, parang sasabog na siya. Dati tabi ka lang dyan. Siguro mga 50 rubber bands pa. Meant to be Yan. in the great outdoors. Guys, Forever nagkakaroon na siya ng shape. Dito, o yan. you and me. Meant to be Ay nga, oh, may shape na nga siya. in the great Kakatubig na. outdoors. Tumutulo na yung tubig niya. Forever free. Bata ka pa. Come on. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. Yan, may shape na nga It's siya. clear Oh. to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ay! Yan guys, kita nyo. Na siya. Sometimes you Kumukha na siya talaga. Tingnan mo. take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Yeah. Kainin. Yan. You and me, Yan guys, meant to be. ito po yung rubber band na nagamit natin. Siguro mga nasa 350 or 400 po. Yan, napasabog natin. Successful yung ating challenge na pasabogin ng water. Bye guys! Great outdoors.